Hello mga kalasan, share ko lang yung mga karupangan ko rin di akondo. Yung pinakahit ko, aray! Feel niya mga kalasan. Hello, assalamualaikum mga kalasan. Subyaw niya rin isab kita ang paninin na kawati. Habyaon, mabaya ko lang i-share kanyo bang unuraman inhihinang ko rin di akondo. Syempre mga kalasan, i-share ko na din kanyo bang BDin in independent life. Bunal-bunal tod, mauniting kabuyanan din dihaman nila. Sa swera ko tod magtuyo. Bang ko di magtuyo iwan, di ko lumawag kabuyanan. Asal ko makawi pa wala. Ayaw ratod, umasado kayong tao pag usaha ka. Wala lang, share ko lang. Ayan, ang pasan ako nakawati mga kalasan, magtuya ko araw pa CR. Syempre, mamamos kita yung magtutbas. Kailangan yung magtutbas may natpa. Ba't mabunin sungad na mga kalasahan? Baka video lang yan. Pasensya na ka mga kalasan na bukon organize yung pagbutangan ko mga sawan yung mga toothbrush ko. Basta okay lang yan. Ayaw sadya kadilatan singkook. Ay! Sana kadilatan. Sana grabe, sarap pa feeling amon whereon na ba siya hipon. Kamu mga kalasan, halakain nyo rin mga ipon nyo. Pag toothbrush ka mo every 3 times a day. Hindi ko kaingatan. Kamu na yung bahala. Ayan, every morning magsabon ako mga kalasan. Dr. Wong para pagpaig mga pimples mga kalasan. Yan, inuwat ko. Ubat para habay ho. Pero nakadepende pa rin na skin ta mga kalasan. Ako sometimes kasi pag pimples on ako, bang matod nagka-crush ka ko. Ay, sana all joke lang. Feeling yarn. So for today's video mga kalasan, mawita ka mo ipakita bang hindi na unura manininiang ko rin di. Oh, marites yarn. Support lang. Ayun mang bash. Syempre mga kalasan, after ko mamamo, syempre lalo ang pagkulangan ta para naman masawa siya pangatod, masawa pikilan. Yung makapagtali-tali ko, think positive always. Oh, di ba? Bahasa matuyo yan, baka video lang. Or pakitang tao lang nga video yan. Share lang mga kalasan. Pero yung kasabon na lang, biyan talaga ako. After ko magpaigo mga kalasan, mamaygo, manglano-lano na ako sa bilik ko, mga kulangan ko, biyan talaga ako mga kalasan, mag-isa-isa ko ra. Biyan tod sana ako mga kalasan, manglano-lano na ako, mag-ayos na ako sa pagkulangan ko, pag-usap ako, mag-breakfast. Pero biyan feeling ko mawala lang ako kumaon Coco Crunch, malis na ako kumaon mga heavy foods muna. So diet muna ako ngayon for today's video. Bang ako pagliso ng mga kalasan, kumaon na lang ako Coco Crunch. Unlike sin dito kita alam sin pamilya ta, kalutuan pa kita mga pagkaon, may naat, mga mistang-mistang, so biyan independent. Uy, baka iyanon nyo ako, feeling mayaman ha. Weron dayahan, weron pag miskin din dia vlog ta mga kalasan, bang kita on the scene, on the kita kawayan, kaunon, kumaon kita, ayaw kita mag-ikot pabaranta. Kasi consume ko nisa, di tara-marama patain sinta. Kaya ikaw kalasan, ayaw ko mag-ikot pabaran mo, pamiko sing kawayan mo, kaon ko sing kawayan mo, enjoy my life mo. Actually mga kalasan, lukay ko na kawi ref din, di mang na ako magpakakaon din doon na pikam pa. Nag-stack na kasi ako mga pagkaon din di ref mga kalasan. Oh, di ba? Taw Manila na yan, nagbina mga panyat. Sana all. Ayan mga kalasan, pagkitanta ka mo simbilik ko na, tag na yan, amon kakari ko, empty sa room yan. Sa lukay ko rin di mga kalasan, nagpamina ko si mga panyap ko, namin ako ref, namin ako table. O di ba Taw Manila na tuod, gi-career na tuod. Yat na. Na do kayong sa trip ko mga kalasan, after ko kumaon Coco Crunch, late na ako mag-exercise, feeling naman. Sobrang liso ko pa ako talaga mga kalasan, as in lisuan talaga ako gumawa, kaya di na lang ako mag-exercise. Basta video lang yan. Pero yung kasabonalan, maas pa bata, kalagyan tayo mag-exercise. Oo, kalagyan tuod simbarata mahinit-hinit, laong sin kamasan. Kasi bang ko di mag-exercise mga kalasan, makananam kita banhud sin pamaranan ta. Pero minsan biyato, ayaw nyo singuri pag-exercise ko, ba't do kayong san? Unique ako. Bunal sa bang everyday ko mag-exercise, di ko magpakananam laol. Makananam sa dyan ko laol, amon paulit-ulit niya ko di pang aro. Charot. Ayan, mamay ko na kita mga kalasan. Ikaw ay pagtungtungan ko. Inpangasaw, nagtumtum siya kay mo. Siyempre, after ko nag-exercise, nagpahulas mga kalasam. Siyempre, mamay ko na ako kasi mag-back to work nisab kita. Bawal kumita. Mabaya ko lang i-share kanyo mga kalasan. Work from home lang ako. Kaingatan nyo rin sa maray mga kalasan ha. So, biyan lang mga kalasan hinihinang ko. Online business lang ako mga Bulawan, Gold, Saudi, 21 carats, 18 carats. Saudi Gold yan siya mga kalasan ha. Pero alhamdulillah, magsukuli sa halos everyday. Only sa magpamikato, di kita magkasiro. Yan mga kalasan, baka mumawaya mami mga Bulawan ka ako. Mag-direct message lang kamo. Iwan support nyo na din yung page ko, Kalasan Online Shop. Yan mga kalasan. Mga Bulawan yan ha. Ayun ako mga balik. Bulawan yan. Hihihihi. Ando, kita nyo na yan mga kalasan. Grabe sa nintuyo ko yan. As in, adlaw-adlaw. Biyanto din style ko mga kalasan. Yan. Alhamdulillah, on isab na mikato. Mga denghaman nila. Kaya ipalalamove ko na lang diretso. So, na kita magtuyo mga kalasan para mabitain. Kailangan ta mga daily needs tayo. Mga kabayan ta syempre, di ba? Mag-prepare na kita para lunch ko mga kalasan. Kita nyo naman ni cute. Balikan ko. Ayaw rato dumasado kayong tao ha. Mag-usaha kita. Magnanam kita hulas sa supaya ma-feel. Inhulas sangsa ta. So, ayan mga kalasan. Mawaya ko lang i-share kanyo. Biyanto din style ko. Magbahay-bahayan na lang ako. Whereon to ako idea bang unuin lamayon ko halan. So, natali ko. Yari na lang. Bangus na lang. Na-miss ko na sa binula. Unlike dito ang mga sambong matutod mga fresh lamay na nito mabi mga isang para hindi ni so man kita mamiya mo. Yan na nagpirito. Amo yung pinakahit ko. Aray! Feel niya mga kalasan. Gabi as in pigsik na ko manila na lang. Habaran ko mga kalasan. Whereon ko to inatali. Makusog pala. Inabutan ko number 4. Kaya pala nagpigsik in lana. Ando, kita nyo na yung pagluto ko tutong na yan. Diba sulit? Pero bukod sulit ha ilaw.
Sometimes mga ako paglisuan ng mga kalasan, kumaon lang ako mga bangbang, chichiria, tuwig, minom na lang ako mga drinks din di. Gadjal na lang ako pansit canton, biyato lang. Biyaan sa mga kalasan ng kawianan ko rin di, magmahangda ako magpakawa, magguad ko mga importante panahon ko. So, magusalang kita online mga kalasan. Alhamdulillah sa sa magpamikato, magsuko lang mga nagsusupport ka ko, nagtitiwala ka ko. Thank you to kanyo mga kalasan. Kalasan, taka mo, love you. Amo to din pinaka-hate ko mga kalasan. Amon feel ko makansub na ako, pa ko makananam sakit yan. Aray, dakan pa CR magtoy. Alams na. Magmapa mga kimakaon. So ayan, natali ko on pala ko panaw mga kalasan, kelupan ko to'y panaw ako mato pa BGC on ako session for today's video. Every 6 days mga kalasan magkato ko pa BGC pa clinic kasi magpa-inject ako for vitamin E. Alams na. Ayan, ready na? Gwapo na ba? Okay na ba? Cutie na ba? Joke lang, magyan na ka mo. Feeling naman. Cute yan. Joke lang, bukan ako feeling ha. So ayan na nga, yan nakita taxi mga kalasan. Apa ko to'y natali? Na holiday pala today. Kaya, uy na kumain na. Kasi yan ako taxi mga kalasan. Kaya nakatali na lang ako. Manglusol-lusol lang kami pa BGC. Yung manaw-manala lang at the end. Nabangis yung mga yariaman nila mga kalasan. Pwede ka mo kapag-meet ka ko. Basta libre nyo. Favorite place ko to, Starbucks. Amuray mayan ko kanyo mga kalasan, habang may buhay, may pag-asa. Kaya biyan mga kalasan, uno-on man ka mga budget, on ka mo sinmisa man tiyo, i-treat nyo baran nyo. Ayaw ka mo mag-ikot mga kalasan. Ayaw to, iwot kanyo mga kalasan. I-enjoy nyo baran nyo. Deserve nyo yan mga kalasan. Pangarap pa baran nyo mga kalasan. Ayaw ka mo mag-og. Deserve nyo tuod yan. Ayan, nakapag-shopping na kita pasalan. Aw nako game ya akaran, kaya naka-earn ako magtuyo masamot. Kaya ikaw kalasan, baka mawaya, mag-chat lang ko kako diretso. Okay? So hanggang di na mga kalasan, magsuko. Love you!